Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Narito ang isang natatanging kasaysayan na kapupulutan nyo ng aral sa buhay. At ito ay ilalahad sa atin ni Lorna. Isa akong psychiatrist, tumutulong at nagbibigay ng payo sa mga may problema, lalo na sa kilos at pag-iisip. Nung una, masasabi kong wala na ako mahihiling pa sa buhay dahil naabot ko ang aking pangarap at napangasawa ko ang lalaking aking minahal. Pakinggan po ninyo ang aking kwento. Musta ka, Briggs? Bakit ba dinala ako ng mami ko sa inyo? Akala ba niya may problema ako sa pag-iisip? No, hindi ka nun. Wala akong problema. Sila ng daddy kong may problema. Pati ako ay dinamay nila. Huwag ka sanang magalit, Briggs. Actually, I will also talk to your mom later. Kaya lang kita unang kinausap kasi sabi niya, mula raw na maghiwalay sila ng daddy mo, madalas ka nang walang ganang kumain. Lagi ka ring malungkot. At gusto mo laging mapag-isa. Even your studies. Napabayaan mo na rin. At sabi niya, baka magkasakit ka raw. At yun ang ayaw niya mangyari. Ipinahiya nila ako. Ipinagmamalaki ko pa naman sila sa mga kaibigan ko. Sabi ko, happy family kami, yun pala eh. Pagkukunwari lang yun. Dahil si daddy, matagal na palang may babae. At si mami naman, matagal na rin may iba. Briggs. Kasama ko pa naman ng tropa ko noon na mabisto ko sila pareho. You know what? Nauunawaan ko ang nadarama mo. Pero, may mga pangyayari sa buhay na kahit masakit, kailangan nating tanggapin. Paano? Paano ko matatanggap yun? Napahiya ako sa mga tao. Bilib pa naman sila sa pamilya namin. Huwag mong pahirapan ng sarili mo dahil doon. Hindi mo naman kasalanan ng mga nangyari sa parents mo. At hindi kontrolado ng tao ang magaganap sa kanyang buhay. Higit sa lahat, hindi ka nag-iisang may nasirang pamilya. Doktora. Kahit ganun ang nangyari sa parents mo, hindi mo dapat sirain ang buhay mo. Marami ka pang magagandang pwedeng gawin. At maaari ka ring magkaroon ng matibay na pamilya balang araw. Doktora Lorna. Yun kapag napagtagumpayan mo ang pagsubok na ito. Nahihirapan na po ako eh. Pagaramdam ko, ayoko nang lumabas ng bahay. Hindi ko sinasabing madaling mawawala yung nararamdaman mo. Pero, pwedeng mawala yan. May mga ituturo ako sa iyo na makatutulong para makarecover ka sa nararamdaman mo. Masarap bang niluto ko, dear? Oh yes, dear. Mukhang may bago ko na namang natutuhang luto ah. Sinabi mo pa. You know, lagi naman ako nag-aaral ng mga bagong putahe para sa inyo ng anak natin. How's your job? Okay naman. Na-handle ko naman lahat ng pasyente ko. Medyo naawa nga lang ako sa isang pasyente ko kanina. Bakit? Akala niya kasi happy family sila. Ipinagmamalaki niya ang parents niya sa mga friends niya. Yun pala, parehong may ibang karelasyon ng mga yun. Ganon? Yes. At ang masakit pa sa kanya, kasama pa ang mga friends niya nang madiscover yun. Ay, talagang kapag naghiwalay ang mag-asawa, hindi maiwasang maapektuhan ang mga anak. By the way, Lorna, 3 days lang uli ako dito ngayon, ha? Ha? Bakit naman? May mga problema kasi sa negosyo natin sa province na kailangan kong tutukan, ha? Okay. Namimiss ka na kasi ng anak natin. Hayaan mo. Babawi ako pagbalik ko. Sinabi mo yan, ha?
Happy birthday po, Daddy. Salamat naman at hindi mo nakalimutan ang birthday ko, iha. Siyempre naman po. Nasaan na nga pala si JR? At yung manugang ko? Si JR po nasa garden kasama mga pinsan niya. Si Sunny naman, nasa probinsya, tulad ng dati, busy sa business. Matagal ko nang hindi nakikita ang asawa mo, ha? Workaholic po ang manugang niyo, Daddy. Baka naman napapabayaanan niya kayo. Dahil sa negosyo. Abay, hindi mabuti yun, anak. Ibinibigay po niya ang lahat ng pangangailangan namin, Dad. Nga lang, kulang na kulang talaga ang panahon niya sa amin. Pag-usapan niyo na maayos yan. Hindi tama yung ganun, anak. Inuunawa ko na lang po siya. Mahalaga, hindi po ibang babae ang kahati namin sa panahon ng aking asawa. Tulog na ba si Joyce, Connie? Ay, oo, sabi. Paano? Napagod kasi sa paglalaro niyo mag-ama. Kumusta naman ang pag-aaral niya? Wala namang problema. Matataas ang grades ng anak natin. Natutuwa akong malaman niya. Yun nga lang, marami na siyang tanong. Tanong, tulad ng ano? Tulad ng, bakit madalas ka namin hindi kasama? Bakit kapag Pasko at Bagong Taon, wala ka rin? Tsaka, kung ano-ano pa. Paliwanagan mo na lang siya ng maayos. Nang hindi naman magtampo si Joyce. Sami, matalino ang ating anak. Kaya tuloy minsan, nahihirapan ako magdahilan sa kanya. Pasensya ka na. Ito lang ang alam kong paraan para makasama ko pa rin kayong mag-ina. Ang hatiin ko ng aking panahon sa inyo ni Lorna. Anong maipaglilingkod ko, Helen? Doktora, yung friend ko na natulungan nyo ang nag-recommend sa inyo. Napuntahan ko. Baka daw kasi matulungan nyo ako. How can I help? Anong problema? May boyfriend kasi ako. First love ko siya. More than 5 years kami. And then? Bigla na lang siya namatay. Napakasakit. Parang gusto ko na rin mamatay, doktora. Gaano katagal na siyang patay? 4 years na ho. Sinagot ko siya nung 17 ako. I see. At ano ang ikinamatay niya? Motorcycle accident. Then, ano ang ginawa mo mula nun? Ay, nawala na po ako ng gana na magtrabaho. Palagi na lang akong nasa bahay. Nalulungkot at umiiyak. Madalas tinitingnan ko yung mga picture namin. Madalas kinakausap ko. Dapat, sikapin mo nang malimot siya. Dahil talagang kahit kailan, hindi na siya babalik pa. Dahil nga patay na siya. Oo, Dok. Di ko alam kung paano gagawin ko. Di ko kaya. Madalas nga sa gabi, napapanaginipan ko pa rin siya. Okay. I totally understand. Hindi talaga madali ang mawala ng minamahal. Lalo na first love mo pa. Pero lalo mong hindi makakaya yan kung mananatili kang nag-iisa at nalulungkot. So, ano pong gagawin ko para makayanan ito? Ano? Min, huwag kayong tatawag. Ako lang ang tatawag sa inyo. Parang si Lorna. Oo, mahal. Bakit malungkot ka? Dahil matagal kang mawawala sa amin ngayon. Connie, pasensya na. Kailangan kasing bumawi ako kina Lorna. Madalas na akong hanapin ni JR.
Naiwan pala niya ang phone niya at may tumatawag. Teka, sasagutin ko na nga lang. Baka importante ito. Hello, Daddy? Don't forget my doll and my chocolates. Okay? Oh, sige, I will play na. Here's Mommy. Hindi. Tinawag siyang daddy ng bata. Hello, Sammy, mahal. Oy, pasensya na tumawag kami. Paano nangungulit tong anak natin? Gusto raw niya ipaalala sa'yo yung mga pasalubong mo sa kanya pag uwi mo rito. No. Si Sammy. May babae. At may anak na sila. Hindi. Baka naman nagkamali lang ang tumawag na yon, anak. Hindi po, Daddy. Binanggit ng tumawag ang pangalan ni Sammy. Ah, Kaya dahil doon, nag-check po ako sa FB account ng asawa ko. At natuklasan ko, hindi lang pala isa ang kanyang account. At doon ko po nalaman ng lahat. Ay, may babae nga siya na ang pangalan ay Connie. At may anak na po sila. ano? Napakasakit po pala, Dad. Dati, naririnig ko lang ang mga ganitong pangyayari sa mga pasyente ko. Ngayon, nangyari din sa akin. Anong balak mo ngayon, anak? Bakit mo nagawa ito sa akin, Sammy? Bakit mo ko niloko? I'm sorry, Lorna. Akala ko negosyo lang talagang inaasikaso mo sa probinsya. Yung pala, may pangalawang pamilya ka na doon. Lorna, si Connie talagang nobya ko. Bago pa tayo ipakasal ang parents natin. Ano? Nagpakasal ako sa'yo. Kahit hindi kita mahal. Dahil ayokong bigyan ng sama ng loob ang parents ko. Sammy, minahal kita. At wala kang sinabi sa akin na may nobya ka. Dahil nga sinikap kong kalimutan si Connie at pag-aralan kang mahalin. Pero hindi ko nagawa. Sammy. Nang muli kaming magkita ni Connie sa probinsyang yon, hindi ko na napigilan pang aking sarili. Pakiramdam ko, lalo ko siyang minahal. Kaya... Tama na! Lorna, palayain na natin ang isa't isa upang hindi na maghirap ang ating kalooban. Huwag kang mag-alala. Hindi ko kayo pababayaan ng ating... Sammy, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. I'm sorry. Hanggang dito na lang tayo. Tama ang pasya mo na bumalik dito sa atin, anak. Lalo lang po ako malulungkot pag nanatili pa ako sa bahay namin, Dad. O anong plano mo sa bahay niyo? Pumayag po si Sammy na ipagbili ko yon. Sabi niya itabi ko na lang daw ang pera para sa kinabukasan ng anak namin. Ngayon ako nagsisisi sa pagpapakasal ko sa iyo sa anak ng kaibigan ko. Kasalanan ko rin po, Dad. Pumayag ako. Kasi noon pa man mahal ko na si Sammy. Inakala ko mamahalin din niya ako. Pero nabigo ako. Anak. Masakit. Masakit, Dad. Masakit. Kahit pala psychiatrist ako at nagpapayo sa mga may problema, masasaktan pa rin ako pag ako nang namumroblema. Mawawala rin ang sakit na yan, anak. At alam mo kung sino ang tunay na makatutulong sa iyo para mangyari yon. Yes, Dad.
At tulad ng mga pasyente ko, gagawin ko rin po ang ipinapayo ko sa kanila. Lalapit ako sa Diyos upang pagalingin niya ang sugat ng puso ko. May bahagyang lungkot pa rin sa puso ko dahil sa aking pagkabigo. Ngunit mas matatag na ako ngayon. Inspirasyon ko ang aking anak, maging ang mga taong nangangailangan ng aking mga payo. Ako si Lorna, isang psychiatrist, at ito ang aking buhay. Walang suliraning dumarating sa ating buhay nang hindi natin kayang hanapan ang solusyon. Huwag lamang nating kalilimutang tumawag sa may kapal. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Maynard Landicho, Susan Robles, Rosana Villegas, at Jenaline de la Cruz sa papel na Lorna. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, Salvador M. Briales. Ito ang aking buhay.